Hi everyone, ako po si Justin Dizon. Welcome po sa special edition ng POV, ang pinakabagong newscast ng CLTV 36. Kabalen, hinihingal ako, excited ako kasi tumakbo ako. Nakita ko yung mga nandito ho sa aking background, itong naglalakihang parol ng syudad ng San Fernando at kung bakit nasabi ho natin na special yung ating coverage. Ayan, kaway muna ho kayo. Live ho tayo sa CLTV 36. Ayan ho. Ayan mga kabalen. Po, sige po. Kaway ho kayo. Yan. Ongoing ho kasi ngayon, kabalen. Ito pong technical dry run, para po sa Giant Lantern Festival 2024. Nandito po tayo ngayon sa Robinsons Star Mills, Pampanga. Live na maghahatid po sa inyo ng latest, kaugnay ho ng pinakaabangang selebrasyon dito ho sa Central Luzon, dito sa Pilipinas, tuwing Christmas season. Wala pong iba, kundi itong ligligang parol. Pero bago tayo pumunta dun sa mga detalye ng Giant Lantern Festival, silipin muna natin yung ilang mga balita na nakalap po ng ating news team ngayong araw ho ng Biyernes, Friday the 13th. Ito ho mga kabalen, yung Christmas rush. Marami ho sa atin yung nagtatanong, kabilang na ako, dun sa mga na-stuck sa heavy traffic sa Angeles City kahapon. Basahin ko umabot po ng 18 hours ang mabigat na daloy ng trapiko sa Angeles City nito pong Huwebes, December 12. Ang tinuturong mga dahilan, ito pong Christmas rush, road construction sa Abacan Bypass Roadway at ito hong iba't ibang vehicular accident sa buong syudad. Ayon ho kay Kiko Pangilinan, ang OIC ng Angeles City Development Office o ACTEDO, multiple vehicular accidents ang naging sanhi ng traffic congestion sa MacArthur Highway mula po sa Daum, Mabalacat City hanggang boundary po ng Angeles, at maging doon sa syudad San Fernando. At naitala ho yung 13 aksidente ho ng 7 a.m. hanggang 1 a.m. sunod na araw. Dagsa rin ho yung mga shopper sa mga mall, kaya naman lumala ang traffic flow lalo na ho sa business district ng Angeles City. Dagdag pa rito ang sabay-sabay na pagpunta at pag-uwi mula sa mga Christmas parties na nagpataas ng volume ng sasakyan sa daan. Nakapagpabigat din ng daloy ng trapiko ang pagsasara po ng Abacan Bypass Road dahil po sa ongoing construction ng DPWH na magtatagal po hanggang January 6, 2025. Ayon ho kay Pangilinan, wala ring available na alternative routes. Nanghinginan po ng paumanhin, ito pong ACTEDO para ho sa abalang dinulot ng traffic congestion. May pakiusap din ho si Pangilinan na ito ho, sa publiko ngayong inaasahang magpapatuloy ang mabigat na trapiko kasabay ho ng holiday season. Ugalihin po yung disiplina rin sa kalsada upang maiwasan po natin mga kabalen ang iba't iba pong aberya.
Joel Gamia. Sa iba naman hong mga balita, itong si Paring Johnny, sumisenyas pa. Ayan, Paring Johnny, ito, basahin ko lang itong balita ho sa Bacolor, Pampanga, kung saan sa murang edad nagkakaroon na ho ng pagsasanay itong mga kabataan pagdating po sa pagresponde sa mga emergency, o yung first aid response kung tawagin. At nagkaroon na ho ng Olympics, ito pong mga kabataan ng Bacolor. Kanina, idinaos po yung assessment. Silipin po natin kung ano yung resulta ng kanila pong pagsusuri sa aktibidad at ano pa yung kanilang mga plano kaugnay ho nito. Next slide. Lalo na po rin patanggal yun. Biyernes, December 13, inilunsad ang taunang assessment ng mga Bulilit First Aider Olympics 2024 sa Bacolor Convention Center. Inorganisa ito ng lokal na pamahalaan ng Bacolor sa pangunguna ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO upang higit na mapahusay ang aktibidad sa susunod na taon. Tinrain natin yan sa bawat schools para yung eskwelahan talagang kaya nyo mag-first aid, nagbibigay tayo ng kit, tinuruan. So yung ngayon, year-end assessment, nag-evaluate sila nung nagawa nila within a year. Lumahok sa assessment ang ilang mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa Bacolor, gaya na lamang ni Sian Lucio Cunanan, 11 anyos at mag-aaral ng Santa Barbara Elementary School proper. Aniya, nai-apply na niya ng personal ang mga natutunan niya sa First Aid Olympics nang mangailangan ng tulong ang kanyang kaklase. Talaga po ito dahil nakakatulong po sa mga tao. Lahat para po pag may nakita po silang na disgrasya po, matutulungan po nila. Bukod sa assessment, nagkaroon rin ng replenishment sa kanilang mga first aid kits at itinaos rin ang isang simpleng year-end party para sa mga bata. Ayon sa nurse at training officer ng MDRMO Bacolor na si Jamie Ann Lopez, malaki ang naitutulong ng ganitong aktibidad upang magkaroon ng preparedness sa mga paaralan. Para po sila yung maging first responder kung ano man po ang mangyari sa kanilang mga eskwelahan. Bago po kami makarating, meron na po silang nagawang first aid. Sila po yung nakakatulong sa ating mga victim, maiwasan po yung paglala ng anumang mga sakit. Para naman sa alkalde ng Bacolor, ang mga kasanayan sa first aid ay nagbibigay ng practical skills na magagamit habang buhay. Naniniwala rin siya na mahalaga ito sa pagiging handa at magap ng mga kabataan sa anumang sitwasyon. Alam mo, kung tinuturo mo sa bata, dadarin yan sa kanilang pagtanda. Pero ang bilin ko sa kanila, yung skill na tatutunan nila, i-share nila sa kanilang mga kaklase. Ang programang ito ay isa lang sa ilan pang mga aktibidad na inihanda ng Bacolor LGU upang mas mapaigting ang kanilang kahandaan sa oras ng delubyo at sakuna. Kaugnay nito, isa ang Bacolor sa mga LGUs ng probinsya na binigyang galal sa 2024 Gawad Kalasag Awards ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong Nobyembre. Ang pagkilalang ito ay binibigay sa outstanding commitment ng mga LGUs sa pagkakaroon ng maayos at mahusay na Disaster Risk Reduction Management Plan at Resilience. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagbabalik po ang POV. Mga PO viewer, live na live pa rin ho tayong napapanood nitong ating mga netizen at maging sa telebisyon. Nandito ho tayo sa Robinson Star Mills, Pampanga. Dito po sa parking lot ng Robinson Star Mills, ang festival venue ng Giant Lantern Festival 2024. Sa aking likuran po, nakita nyo, nagdaan itong mga turista mula sa CLTV 36 na nagpapahinga dahil kanina pa ho sila nagpe-prepare at excited na lahat para po sa atin. Yan ho yung ating mga resident clappers. Eto, kailangan namin kayo. May papalakpakan tayo dahil mga kabalen, dalawang graduate po ng Pampanga State Agricultural University ang kabilang po sa top 10. Congratulations ng December 2024 Agricultural and Biosystems Engineering Licensure Exam. Nakuha po ni Angelica Landayan Velasco ang rank 3 matapos makakuha ng 87.04 rating. At nasa ikasampung pwesto naman si Julian David Mariano na meron pong score na 84.88%. Ayon ho sa Professional Regulation Commission of PRC, 79 katao ang pumasa sa 2,625 examinees. Idinaos po ang ABELE o ang itong licensure exam for Agri and Biosystems Engineers. At nito pong December 9 and 10 sa testing location sa NCR, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Coronadal, Legazpi, Lucena, Rosales, Tacloban,
at maging sa Tuguegarao. Next. Yun o. Engineer Errol Feliciano, chairperson. Yan mga kapalin, kung akala ho ninyo, sa newsroom lang ang ating mga clappers, aba, sa special coverage, sinama ho natin sila. Clappers, pasok, palakpakan natin ang mga top notcher. Okay? Okay, congratulations. Maraming salamat mga clappers. Maraming salamat. Makabago na kayong karir. Marami pa pong masayang balita sa pagbabalik po ng POV. Mamaya pag-usapan natin. Ito pong mga parol. Diyan lamang po kayo. Ngayong 2024, isang Welcome back po mga kabalen dito sa POV. Nandito pa rin tayo sa parking area ng Robinson Star Mills, Pampanga, dito ho sa syudad ng San Fernando, kung saan sa aking likuran nakikita nyo naman yung mga naglalakihang parol na sila pong syempre magpapakitang gilas, tiyak na magpapasaya sa ating mga kababayan. Bukas ho yan, ganap na alas 6 ng gabi, live ho, mapapanood sa CLTV 36 kung hindi kayo makakapunta ng personal dito sa ating venue. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ito ho mga kabalen, good news din dahil nakuha po ng isang mag-aaral ng Mabalacat City College o graduate ng Mabalacat City College. Ito pong rank 3 sa Customs Broker Licensure Exam noong November nito lamang pong taon. Kilalanin natin siya sa ulat na ito. Mga santinga pasyalan, mga kuli-ampong magarbong selebrasyon, at mga nyamang pamangan. Apin ding labod Kapampangan. And speaking of Pampanga Pride, syempre bidalaken ring balang memalin. Kabibiliban la karing miyaliwang larangan, matimias at masanting, maganaka, biyasa.
Kalupa na namon ng 23 years old ay Erna Kyla Flores at Tubod, Mabalacat City, Pampanga. May uli ang galaliniking kayang pamilya, eskwela at mabilog a probinsya, pauli ning kayang matas agradong ikwa king November 2024 Customs Broken Licensure Examination. Iya mo naman kasi ing mig-top 3 king may sabing exam king mabilog a bangsa. Ing tagumpay ni, bunga na kanuning kayang puyat at pagal king pamagaral. Ating ko pong apat na karakteristik na talagang tetak ko po kaya sarili ko. Mumuna po is hard work. Yan po talaga yung peka mo muna. Kailangan mo po talagang disiplina ng sarili mo. Kaya pa mag-review, lalo na po kaya dormi is miyabe-yabe kami po may kakaklase. Tas pangadwa po yung optimism. Dapat po maging positive ka mo po kaya sarili mo. Kasi yung maging positive po kaya sarili mo is makapag-help niya po talaga na mas i-achieve mo po yung buri mo eh. Tas yung pangatlo po is maging persevere ko. Kaya like determine ka po talaga kaya tang buri mong i-achieve. Tas lastly is tang faith po. Yan po yung mumunang dili na eko po leko. Simula po niyang may garal ko hanggang na po kayang may board exam ko. Siyempre, mo naman mawalain kayang pangadia at miyaliwa pang ariya o kapanwalan. Kadakal mi po na paniwalain na peg search pero I think anya pong mismo board exam is emi na po agawaya kaya sobra karug kasi pero kami po tigyan mi rin po itang sulod kang red na panty and red na brief, red na bra makanyan kay peta sa kami din po ketang advisor mi kasi pintala na kami po kaya mismong dormi. Tas sabi daw po itang mumuna me pong itapak ing right na bitis mo banta po maging tama lang ang sagot mo pero that time po kasi inkarag po talaga as mag-enter ka ketang mismong room assignment mo is akalingan mo na nga po eh. Bala mo po ing tanging kaya mo na mo is ing panalangin po talaga eh. Lakwas tayang kilalanan ng kiyakatamong matena kang kabalanay Erna Kyla Flores at pakibaluan ing mabilog ng istorya king luwid ka. Liana Canilaw, CLCV 36 News. Siyempre ho, dahil rank 3, itong graduate ng Mabalacat City College, palakpakan natin siya. Sok tayo mga clappers lahat. Anong ang name? Anong ang name niya? Erna Kyla Flores. Congratulations kay Erna Kyla Flores. Ayan. Okay. Ayan, may nahuling clapper. Ayan, palakpakan natin. Wala na, last na 'yon, last na. Wala nang hahabol. Ayan, congratulations. Opo, pinagmamalaki ka ng Mabalacat College. Ito naman sa ibang balita. Ito, exciting to. Alam niyo ho ba na last year, nag-champion yung Barangay Telabastagan dito po sa Giant Lantern Festival. Noong 2022 naman, first runner-up sila. So, this year, target ho nilang back-to-back championship. Makuha kaya po nila yan? Yuel, natin ang kanilang ginagawang preparasyon para po sa kanilang inaasam na pagdepensa sa titulo bilang Runner-up noong 2022 at dahil sa determinasyon, naiuwi ang kampyonato noong 2023. Makamit kaya ng Barangay Telabastagan ng back-to-back championship ngayong Giant Lantern Festival 2024? Taon-taon pinaghahandaan daw ng barangay ang ligligan sa panguna na rin ng kanilang kapitan na si Elmer Manguera at lantern maker na si Arnel Flores. But the pressure is on. Lahat ay kanila raw gagawin upang madepensahan ang kanilang titulo. Paniyag na kayo man na manikwang premyo. Ngayon, 2023, kami defending champion. Kaya siyempre, mas maka-certificate ang talagang preparasyon. Gawin po, baka nito, back-to-back nila naman. Sa mga nakalipas na panahon kasabay ng paghahanda ng barangay sa kanilang higanting parol ay ang pananalasa ng ilang bagyo. Pero ang Telabastagan, bagyo rin daw ang kanilang ipapakitang performance na talaga namang magpapayanig sa Robinson Star Mills, Pampanga. Panahon naman din bagyo pero maging hadlangin bagyo king kakatamong GLF. Siyempre, yung Telabastagan, paniti nga pagan yearly. Yung bagyo, paninang bagyo, yung palwal yung parol ni super bagyo yan naman, super parol yan. Kaya balo na naman yearly abangan din Telabastagan. Sabay-sabay nating saksihan ang hagupit ng higanting parol ng Barangay Telabastagan sa dating na Giant Lantern Festival 2024 sa December 14.
Para sa mga hindi makakarating sa venue, maaari nyo pa rin ma-enjoy ang selebrasyon dahil ito ay hahatid ng live ng CLTV 36 digital channel at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen, nakita naman natin, todo-todo, puspusan ang paghahanda ng defending champion na barangay Telabastagan. At sa oras na ito, busy-busy ho yung program committee ng Giant Lantern Festival 2024, no other than Jody BJ Mercado. Hihilain po natin siya. Ayan, ito, hinihila po natin siya. O, di ba? Ang ganda na entrance niya. Ayan, maraming salamat. Kuya Jones, Merry Christmas. Merry Christmas, Happy New Year. Ayan, and Hi napakasaya. fans, hi fans. At yuta na naman Ken, maka-excite. This is very exciting kasi again, 10 parol, higanting parol nasa likod natin. Bilang program committee chair, anong dapat abangan ng mga manonood? Alam mo, ngayong taon, lagi nating ginagawa na lalo pang mapabuti na maging mas makulay, masaya yung ating programa taon-taon sa Giant Lantern Festival. And I invite everyone ng ating mga tagapanood ngayon sa social media, sa telebisyon na surprise! Punta kayo dito bukas. Wala hong ticket ha, wala hong passes sa kailangan. Pwede ho kayong magpunta ng mas maaga to get the best place, best vantage point na makita nyo po yung ating 10 parol na maglalaban-laban bukas bilang sinong pinakamakulay, sinong pinakamagaling sumayaw. Yung mga kulay, hindi yung mga dancer. Walang mga dancer yan. Pero yung mga rotor operators, they do dance, di ba? Tuwing, siyempre, sinasabihan nila yung induct, di ba? oo, ang ginagawa kasi ng ating mga lantern makers, dinidisenyo nila yan, nililayout nila ng mabuti yan, and then tinatranslate nila yan doon sa component sa likod. Merong mga rotor, may rotor yan sa likod kung saan kasamang Justin tumatama yung hair clip para doon dumalo yung kuryente doon sa mga malalaking drum na may scotch tape at doon iniikot ng mga rotor natin at doon sila sumasayaw sa giliw ng musika para maipakita yung laro at sayaw ng mga kulay ng ating mga giant lanterns. Talagang nakaka-excite yan at yan ho yung isa sa mga perks. Ito, POV, kasamang Jodes, dahil POV, yung point of view mo bilang isang program chair nitong executive committee ng Giant Lanterns at syempre bilang isang tagapamalita, ang tagal-tagal na for the longest time, ilang years? 17 years ka na nag-cover ng Giant Lantern Festival. Siyempre, etong mga parol na ito, 10 parol to ngayon, nakikita natin. Paano mo nakita, how would you describe yung preparation ng mga barangays for this year? Alam mo, ang masasabi ko lang sa preparasyon, magkaiba yung preparasyon, I think, maraming taon nang nakalilipas kumpara ngayon. Kasi ngayon, naging mas maaga yung preparasyon nila. And then yung pagdidisenyo ng mga giant lanterns. Hindi ho kasi simple-simple yan na bigla na lang magkakabit ng bombilya or kulay dito sa natin sa ating mga giant lanterns. Actually, I know for this year kung di ako nagkakamali, gumamit na sila ngayon ng LED lights. Na dati gumagamit tayo ng mga bombilya na minsan umaabot ng libo-libong bombilya para lang may pakita yung ingenuity, creativeness ng ating mga kababayang Fernandino. Ay talaga namang isa yan sa mga dapat abangan. At syempre, Jodes, alam naman natin, itong Giant Lantern Festival, hindi lang tungkol din sa mga, of course, sila yung star, pero merong pwedeng puntahan. Pag nagpunta sila sa festival grounds, ano ba yung pwede nilang ma-enjoy para sa lahat ng mga a-attend? Ay nako, sa lahat ng pupunta rito, hindi sila magugutom. Oo nga, nakita ko kanina. Hindi kayo magugutom sa may bandang likuran ng ating lugar kung saan magtitipon yung ating mga manonood, makikiisa dito sa ating festival. Meron pong trade fair. Ayan, dito. May pagkain. May pagkain, iba-iba na
pwede kayong kumain muna doon, magpakabusog at tumuloy dito sa ating exhibition area dito sa Robinson Star Mills. Jones, isa ko pang gustong itanong sa iyo bilang isa doon sa mga nagbabantay talaga nitong Giant Lantern Festival at isa ka ring host, isa kang taga-barangay Bulaon. Paano mo pinipigilan yung cheer mo sa tuwing nanonood ka nitong Ligligang Parol? Kasi talaga pong ang gaganda talaga. Lahat ng mga participating barangays, todo effort yung ginawa nila para mapabongga yung kanilang entry. Alam mo, kaibigang Justin, no? Pasensya ka na pero dahil ako'y sumalagpi sa Angeles City, dapat pantay-pantay lang ang tingin natin sa ating mga giant lanterns ngayon. And we all know, yung bawat lantern maker kasi, merong merong parang sikreto yan na siya lang nakakalam, na kapag umandar ang giant lantern niya bukas, no? Markang-marka siya lang ang may ganong klaseng disenyo. Ayan. At syempre, panghuli, Jones, for the longest time, 17 years, this is the 18th year na partner po ang CLTV 36. Hinahatid po ng CLTV 36 sa bawat tahanan ng mamamayan ng Central Luzon. At syempre, yung mga nanonood din, Signal. My friend, buong mundo mapapanood ang Giant Lantern Festival bukas, December 14, no? And mapapanood din yan sa ating Facebook pages, sa ating mga social media pages sa CLTV 36. And of course, sa television natin, sa channel natin, sa CLTV 36, mapapanood tayo. And bukas na po yan, December 14, magsisimula po ang ating programa dito ng bandang 6:30. Okay. Pero pwede na kayong magpunta ng mas maaga para makakuha kayo ng best seats na makikita nyo yung lahat ng parol. And akala mo tapos na bukas yung Giant... Hindi pa, dahil may magkakaroon pa ng Giant Lantern Exhibition from December 15 to January 1. Dito rin yan sa Robinson Star Mills. Anong oras yan? Nangyayari yan kapag mga ganitong oras na, alas 7 ng gabi, kapag madilim na, para dun sa ating mga kababayan na ayaw makipagsiksikan tuwing Giant Lantern Festival. Gusto talagang makita ng personal, no? Yung Giant Lanterns natin at kung paano talaga nila pagalawin, pailawin. Pwede silang magpunta kung ayaw nila bukas. Pwede sa December 15 to January 1 dito sa Robinson Star Mills and other selected areas dito sa may city of San Fernando, Pampanga. Okay, maraming salamat. Makikipalit ako ng mikropono, Pops Jodes. Maraming salamat sa iyong pagbibigay ng impormasyon. Alam natin, busy ka din. Hiniram lang kita. Kayo yung nagre-rehearsal ngayon, tama? Tama, kami nagre-rehearsal ngayon na technical dry run para walang maging gusot bukas sa ating programa sa Giant Lantern Festival. O yan, sige, papabalikin na kita doon sa technical dry run at maraming salamat muli. Good luck sa ating lahat. Ayan. O ayan, pa-exit frame na po. Ayan. Mga kabalan, nasaksihan po natin itong ginagawang paghahanda hindi lamang nito pong mga 10 participating barangays sa Giant Lantern Festival 2024 kundi maging ito pong committee na sila pong nagtutulong-tulong kay Kapampangan. Mas bulik ang gamitan ni Tangamanong gugusal ang pong saup-saup bangkanita lakwas de pong apasanting ini pong may gitdinala ng banwang tradisyon dareng Fernandino. 100 years, more than 100 years na po itong tradisyong ito na nakikita natin taon-taon at pinaghihirapan po ng mga Fernandino, pagtutulungan po ng pribado at ng pampublikong sektor. So, kaya naman nararapat lamang in this juncture, palakpakan ho natin sila. Siyempre, kailangan papasukin natin yung ating mga clappers. Ang konti naman ng clappers natin. Pakita natin yung full support. Pasok tayo. Palakpakan natin. Pasok tayo. Palakpakan natin yung mga giant makers natin. Everyone. Palakpakan po natin. Pasok pa tayo. Jelly, come here. Palakpakan natin. Yan. Okay, maraming salamat po. Huwag kayong aalis, ha. Kabalen, kami po lahat dito magbabantay hanggang bukas para po sa special coverage ng CLTV 36 hanggang bukas. Dito po magbabantay kami para po sa inyo, ihahatid namin sa inyo ito pong kaganapan sa Giant Lantern Festival. Alas 11 pa lamang ng umaga. Di ba, Karen? Opo, alas 11 pa lamang po ng umaga, mapapanood nyo na kami
Mag-a-update po kami sa inyo oras-oras hanggang pagdating ng alas 6 sa mismong umpisa po ng kompetisyon. Kaya naman, magpaalam na tayo. Maraming salamat. Palakpakan natin at i-wish natin ng good luck ang lahat po ng mga participants. Tomorrow, happy 10. Maraming tayo bukas. Ingat mo ang lahat. Thank you.